Hi guys! Paolo TV here. So, yan. Ngayong gabi na pa lang. Ngayong gabi, mag-unbox tayo ng isang mechanical keyboard. So, panoorin nyo to guys! So, guys, ang pagbabalik. So, umorder ako sa Shopee nung Sabado kasi naghanap kami ng Sabado ng mechanical keyboard na affordable sa SM North. So, nilibot namin ng SM North. So, ayun, hindi kami nakapag-decide kasi mahal talaga siya. Walang mura. Mga 1.6, ganyan. Tapos naisip ko, sa Shopee ako umorder. Then, nag-search ako nung pauwi kami sa Shopee. Then, nakita ko tong keyboard na to. Sobrang affordable niya. Mas maganda ang review niya. Tapos, ayun. Unbox na natin. So, ayan guys. Ito siya. Natanggal na namin siya sa plastic. Kasi, na-excite din kasi ako. Kasi first time ko magkakaroon ng mechanical keyboard. Tapos, ito siya. Ang order ko is white. Kaso, black yung dumating. So, okay lang din naman. I-comment ko na lang sa supplier. So, yan. Yan, ito siya. Shipado JK 200. Tapos, yan. Nakalagay dyan. Blue switches siya. Mechanical keyboard. Unbox na natin siya. Kung bibili kayo ng mechanical keyboard, siguraduhin yung legit. Kasi meron mga mechanical na feel, ganyan. Mechanical feel lang siya. Para kang naka-mechanical pero hindi siya mechanical. Tapos, ano ba yan? Medyo weak na klase siya. Tapos, yan. Ito siya. Pabigat siya. Tapos, feeling ko naman durable siya. Tsaka kasi, sa review niya, ang dami bibili. Tapos, yan. Tapos, yan. Ito siya, guys. Yan. May ang modes lang daw nito, sabi do sa breathing modes lang. Tapos breathing mode, tapos steady display na LED, RGB. Ay, hindi siya programmable na RGB. LED lang talaga siya. Tapos yun. Tapos testing na natin siya. Ayan. Maganda naman yung wiring ng USB niya. Testing na natin siya sa laptop. Yan. So, yan guys. Umilaw na siya. Nakikita nyo yung RGB niya. Ito naman. Tapos, yung feel niya pag tinouch, ibang-iba sa mga membrane keyboards, sa mga ordinary keyboards. Sa nakasanayan ko, nakasanayan natin. So, ito siya. Tsaka yung ilaw niya lang is hindi siya ganong kaliwanag kagaya ng ibang mechanical keyboard na branded, like yung ROC, yung mga Corsair, yun, mga branded yun. Hanggang keys yung ilaw niya. Pero ito open. Tapos testing natin yung breathing mode. Yan. Yan. Para siyang yun, matay-matay lang siya. Tapos testing natin yung hand feel niya para maano niya, tunog niya. So guys, ito na yung hand feel niya. So try natin mag-tap. So yan, so far maganda yung tunog niya. Yan. Tapos sa naman, ang tuloy niya mag-respond. Tapos, yung ilaw niya off natin. Yan. Tapos, steady light. Yan. Steady light lang siya. Tapos, numpad.
So, yun guys. So far, maganda naman siya. Yung sa presyo, sa performance niya. Bali, babalitaan ko kayo kung ano ba yung, kung gaano katagal siya mag-last. Yun, okay naman siya. Tapos, bibigyan ko rin kayo ng walkthrough kung paano kayo in-order to. Then, kung sino yung seller niya sa Shopee. Tapos, yung keyboard na to, kaya ako nagkaroon is dahil gift sa akin, birthday gift sa akin nung girlfriend ko. Kasi last October 15, birthday ko. Kaya, yun, ito yung isa sa mga na-request kong birthday gift. Which is, nakakatawa kasi kahit na, ano yun, naibigay niya pa rin. Kahit naman di ganun ka mahal. And, yun, masaya ako kasi gusto ko magkaroon ng ganung keyboard. Sana sa susunod, next set of computer na. Sana makabuo na. Yun ang i-unbox natin sa susunod. So, yeah, guys. So, yeah, guys. Follow nyo na rin din ako sa facebook.gg/PaoloTV dun sa streaming channel ko. Tapos, sa YouTube page ko, www.youtube.com/PaoloVillamar. Nandun din yung iba kong, may mga vlogs din ako, mga travel vlogs, pero hindi pa kami sasalita. Pero siguro sa mga susunod, baka lumakas ng loob ko magsalita sa mga. So guys, thanks for nanonood.